The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and Staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala ang problema. Usa ka imuhang gihula, tune in na sa Marino News FM 106.7 sisid na. Hindi totoo yan. Ay! Di ba? Siya ko lang. Asa mga kwano, makurat na lang po na ako noon. Hello, love. Kumusta? Ay! Ginawa ko mabuhaan ko ba yung diba? Oh. Hello! Happy Friday sa tanan! Ingat-ingat lang. Happy Friday, mga jong buntag ka na ito maupay na aga. Assalamualaikum kanyo katan. Enjoy lang. Happy lang. Wow, Friday na Friday. Og siyempre, God bless. More blessings. Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow. Og siyempre, good morning, may buntag, Zamboanga City, Zamboanga, Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. O, kumusta naman? Ginoo ko tagantag mga pansag Ginoo. Ginoo, tagaid kong saktong kusog karong adlaw Ginoo. Kay magtagay na po ko niya, kay Friday man dahil ron. Ay, mabuang ko ba yun? Ano sige na po? So, siyempre, may buntag to all the teaching and non-teaching personnel of GSMST. Punitin ang kara! Sabi natin itong mga pinalanggang estudyanteng mga butan kaayo. Wow, happy lang, Joko Rico. Siyempre, good morning. Replay ni sa among FB page, ang 106.7 Marino News FM. Og siyempre nga mong YouTube channel, Marino News FM. Og siyempre ang Zeno Radio. Og ang siyempre ang among text line, ang 0975-073-036. Og siyempre, live na live ko sa akong FB account karon, ang Lando Bisaya. Wow, good morning. Good morning, Jerry Garcia. Wow, si Miriam Cabales. Very much. Good morning, Philippines. Good morning, Res. Good morning to all. Happy. Ingon si Connie Doblado. Wow, si Jessica Kiho. Wow, good morning. Hello, good morning. Ingon si Sander GC. Wow, si Chandarella Escala. Hello, kita pa-shoutout ko sa amo adiresa. Tugigaraw ni Ami sa National Prisa competition. Wow, good luck. Si Chanda Escala, good luck kaninyong tanan. Sa atong mga players sa Region 9. Sa National Prisa ato sa Tugigaraw. Wow. Init ka dito ay. Joke lang, happy lang. Og si Mr. Rector Saligan, good morning. Ayaw mo kabalaka kung upaw. Kaya na ay baliron o wapo baya na, di ba? Correct, ingon si Rector, di ba? Vlog. Okay ka lang to. Wala ka vlog to. Ano sa ginoo ko? Wala sa Saligan. Iampak mo sa ulo mo to. Ay, galing. Hello, good morning. Ingon si Aileen Aninyon. Good morning. Good morning dia sa Prince Lechon Fast Food. Good morning. Wow, good morning. Si Aileen Aninyon. Si Henry. Happy morning. Ingat lang. Siyempre. Ilang Master Chopper dia si Chin. Happy morning. Wow. Si Lynn, si Judian, si Mildred, si Ariel Ninion, Ate Faith. Hello, good morning, happy morning, Lajelo. And si hello, Philippines. Wow, si Zel Makapili Sugay, good morning. Siyempre, si Manager Relindahay, happy morning. Wow, good morning, sir. Ingon si Zel Makapili Sugay. Happy morning, Joy Corrego. Kumusta man ako? Kumusta naman ang mga dagan sa kinabuhi na to diya? Hoy, mga suki na to, mga taxi drivers, kuligambal-habal, mga sikat-sikat, Piagyo, mga e-bike. Kumusta naman lang mga
Kumusta namang dagan sa inyong kinabuhi da? Okay pa ba? Oh, wow! Basta ako, ang dagan sa kinabuhi, okay lang. Nai-zigzag, nai-criss-cross, nai-patihaya, nai-patuwad. Hala, dagano na ko tanan. Oy, bahala na. Siyempre, good morning, may buntag, service sa among college president, Dr. Roy Valesco. Hello, sir, good morning. Yes, sir. Hello, good morning. Siyempre, good morning. Sir Roderick Titilo, good morning, sir. Atong Vice President for Student Affairs and Services. Siyempre, wow, good morning. Good morning, Dr. Roselo. Good morning, ma'am. Ang atong Vice President for Academic Affairs. Wow, good morning. Hello, good morning, may buntag. Mr. Regal Sitoy, good morning, my friend. Ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office, good morning. O yung assistant, si Romani Cago, mga Cago family sa Tumaga. Siyempre, good morning, my buntag. Abs at Yula, ang botang anak ni Dr. Dawisa Sali. Good morning. Hello, good morning, Mami Trin Sitoy. Good morning, happy morning, da Andrew Ashin, mga Cities family sa Kawit. Bismillah Prince LBR, happy morning. Nasa Dacon Village and Atibit Pyran family sa Ayala, good morning. Well, good morning, Miss Mari Pibla Franca. Good morning, atong Director sa Public Information and Commission Office. Well, good morning. Iyang assistant si si Wilson Benetes. Siyempre. Good morning. Nanay Sining Rosalihos. Good morning. Yan Isabel. Wow, good morning. Ma'am Pilis Agoso, Sir Edwin Nueva, Ma'am Normal, well, good morning. Captain Marnet Apit, good morning. Good morning, happy morning ka. Di ba ang din sa College of Maritime Education? Good morning, Dr. Arman Lee. Hello. Happy morning. And, syempre, akong din sa College of Education na liberal as well. Dr. Alma Frida Labos. Good morning, atong din sa College of Management Technology. And, syempre, good morning, Dr. Oliver Tito, ang atong Dean sa College of Fisheries and Marine Sciences. Wow, Dr. Kasilam Chong, Dr. Bingel, happy morning, Captain Ibon Lorente, good morning, Ivan John Martinez, good morning, Nancy Cabel, happy morning, Sir Salon, and siyempre, mga buutan, unta, Sir Kiawit, Sir Smina, yung mga buutan na maestro sa CME. Wow, happy morning. Hello, good morning, Mars Perez, Jason, Cautivar. Ha? Unsa? Diba? Sis, nandiyan na klase diya? Buhi pa dahil siya diya. Hoy, joke lang! Hello sa among silingan diri, ang buutan po, si Sir Paraiso. Wow, si PJ Drew. Happy morning ka na itong tanan. Ingat lang, Siyempre, good morning, Ma'am Jill Gonzalez. Wow, good morning, happy morning, atong Inspiritual Unit. Dr. Carla Himoni, good morning. Analigakang, Regnatius Gakang, si Gusto, happy morning. Wow, si Ma'am Bueno, diya sa Mercedes, Yang Venture Kanukuta, ato ng mga stroke. Diba, Wow, Rapi Guanson, Mama Garcia, family sa Porcel, happy morning. Siyempre, diba, Prince Lechon Fast Food, diba, ako nang gimensyon, Hello, Ma'am Dice White, Sir Del Cosalem, Kenneth Friends of the Precious, happy morning ka na itong ingat-ingat lang. Wow, Jeffrey Guadalupe Ignaw. Wow, happy morning lang, Jod. Siyempre, happy birthday ni Ma'am Carlin Quijano. Happy birthday dyan sa may Kuano, di ba? Happy birthday, Ma'am. To you. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Live what you want and want what you live. Pak. Ganon, di ba? Katong isa. Sigurado ba kayo? Yes. Sige, nagsiya. Apo na. I would like to greet you a happy birthday and I wish you the best of everything. Ay, feeling. Di ba? Saan na nag-birthday? Wala kalimot ha. Ma'am Carlin Quijano, murag doldo raman ta ha. Congratulations! Buy one take one man ang pizza sa Greenwich. Very much! Ay, feeling. Natukanin ko dapat yung nagawa, di ba? O, kulang nag... Siyempre, birthday ni Jod Cuayo. Happy morning. Mother Glatry, good morning. Exoji Fulab, good morning.
Wow, Skybox Coffee. Happy morning, Mami Arjen Fajardo. Og siyempre sa Batchoy. Si Auntie Chanay Bonpardo. Good happy morning ka na tutanan. Wow. Si PJ, si MP. Diyan sa may Upper Julian. Wow, pagkalamidyo kayo. Og siyempre, good morning. Si Darrell Noche og si Roy Bonhart. Oh, happy morning ka na tutanan. Pagkaninot so kayo, ha? So, nasa Upper Julian, ha? O, nasa Upper. Masukura ba na Masukura ba may RJ? Mayok sa lantawan, huwag sa lantawan, Upper Julian man na ito, no? Ayoko na na! Oh, correct. Oh, nasa Upper Julian ang Skybox Coffee o gang Saras Batchoy, ha? O, may adya, tita rin po, happy morning ka na to. Salamat to kayo. Sa imong ipadala, kahit unya na, malate, okay lang ko. Hello mga tolyo, kilubaling family, Mati Mercel, balik sa Mampang, happy morning, Ma'am Vika Nindot, mga Tano Nunez, Sir Tony, kay Michael, happy morning ka natong tanan. Wow, good morning, Auntie Annabel Pipangko, Uncle Pipangko family, mga XYG Pudab sa Purok 2, happy morning ka natong tanan. Wow, Sir Sir Mayo, James General, happy morning ka natong tanan. Hola, Daris Menyosa sa Ilombre Sapatos, happy morning mga boys diya. Oh, wow, kantas ako. Og siyempre, good morning! Good morning ka na itong tanan na to all living things and non-living things. Because life is beautiful. Wow, ninot kayo, no? Di ba? Ninot kayo, good morning sa tanan. Because life is beautiful. Very much! Walay labot ang inyong naong. Managingon nga, wow, ang lawas, lamia, oy, jang naong, ay, laina, oy, Kujawan, nabi-happy na. Hello, good morning, diya sa Barangay Aguada, Basilan. Wow, si Ma'am Teresa Santos. Happy morning, umasilingan diya, spread the good news, mama, ang 106 sa Barino News FM. Ingon sa good morning, Lando Bisaya. Teresa Santos of Aguada Barangay sa Isabela. Correct. Oh, wow. Oh, yan ang mga imong mga silingan da, ma'am. Oh, yan o, ha. Oh. Siyempre, nasa Baray Balono. Oh, happy morning da sa Pittsburgh Gulayan. Happy morning ka na itong tanan. Ingat-ingat lang. Oh, correct. Kuya Ron Maleon, Ron Cross, Limboy at ating Faisal. Oh, si Arjun Talas mga taro sa JD Begang, happy morning. Wow. Kanta. Oh, kanta do. Ini. Oh, kanta ta. Oh, nyara, kanta ta para nindot ba. Okay. Meron na ba? Kanta. Ini si Tatay Duming, hilig og iring-iring. Lut pagod siya sa usok karoon. Matut pa daw niya bisan tigulang na si tanang mga dalaga mag-ilog taon. Sige og panit sit sa chicks basta mo agi. Doolo na niya puwerte. Grabe lagi murag masyak gyud ko sa babayi. Kay mo kuyog sa iya. Ako matingalang tiguwang-wang-wang. Kauyab gihapon og batanon. Wow! Bisag tigulang na magkurog na maglakaw biragi gihapon. Wow! Si Tatay Duming og ang batanon. Kauyab ni Tatay Duming ang batanon. Si Tatay Duming og ang batanon. Kauyab ni Tatay Duming ang batanon. Tatay Duming. Tatay Duming saktos datong humok kayog ilong bisan gipangwartan tira japon. Dili yun mo tagam bisan ka na mo okay lang masugo pag kung imo siyang tambagaan. Sige og panit sit sa chicks basta mo agi. Duulo na niya puwerte. Grabe lagi, murag masyat gyud ko sa babayi.
kay mukuyog sa iya. Ako matingalang tiguwang wang wang, kauyab gihapon og batan-on. Wow! Bisag tigulang na, magkurog na maglakaw biragi kahapon. Wow! Si Tatay Duming ug ang batan-on. Nauyab ni Tatay Duming ang batan-on. Si Tatay Duming ug ang batan-on. Nauyab ni Tatay Duming ang batan-on. Siya ang tiguang nga perti grabe kagara. Masuko pagyud yung imo siya nga tambagan. Siya ang tiguang nga perti grabe kagara. Masuko pagyud yung imo siya nga tambagan. Moagi duolo na niya puwerte. Grabe lagi murag masyak gyud ko sa babae, kay mukuyog sa iya. Ako matingalang tigo wa. Si Tatay Duming ug ang batan-on. Nauyab ni Tatay Duming ang batan-on. Si Tatay Duming ug ang batan-on. Nauyab ni Tatay Duming ang batan-on. Tatay Duming ang batan-on. Tatay Duming ug ang batan-on. Tatay Duming tatay. Oh, diba? Tatay. Ay, kabuang ko ba yun talaga? Hello, good morning, si John Giliar Piolo. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Wow, si Edeline de los Reyes Tuden. Good vibes, good kayo, Sir Lando B. Good morning po. Salamat kayo. Si Ma'am Edeline. Happy morning. Hello, good morning, may buntag. Atong mga suki na sa Magay. Happy morning. O, diya sa may. O, Malagutay. Happy morning. O, si Vladimir. Happy morning. O, diya sa may South Convales. Happy morning katong tanan. Atong masos kamaga sa Matuod. O, siyempre diya sa may Forest Lake, vulcanizing shop. Diyan sa Kabatangan, happy morning. Siyempre, good morning. O, diyan sa Tumaga, Corner Putik, wagom na sa GNG. Turner by Caso, good morning, good morning, good morning. Sir Paul and Ma'am, Sir Caso, good morning, happy morning. Kaya may labog ito in your family, mong mistisang asawa, happy morning. O, siyempre, ni Sir Bagundo, Jumali, happy morning. O, si Victor Babachino, si Dencio, si Jake, Antinolpa, o si Kuya Longhair, happy morning. Oh, good morning, ingon si John Giliar Piolo, hello. O, pag-greet ko, sir, sa mga semi-faculty department, good morning. Wow. Si Teralia Saban Jailani, good morning, sir, good morning. Good morning, John Giliar Piolo. Wow, happy morning na Choco Report. Punitin ang sedula. Nagdagang ko ng customer dahil galap ni si Juan, di ba? O ka na, manay sakto mga FB friends mo cooperate, garap po ba, di ba? Hindi kaya magaling. Manay mo na, padayon na juta, mga problema, mga pag-oras sa ginupadayon na juta sa itong kinabuhi. O, di ba? Manay mo na, padayon, oy. O, di ba? O, kung naamay mga pagsulay, hala. O, di ba? Mga pagsulay rani. O, with mga pagsulay rani with a little bit of gaba. Ano sa ayaw ba? Wow, si Lebron Ramos, happy morning. Shout out, Regan si Toy, ingon si Lebron Ramos, happy mo. Shout out na, Kuya Regan. Ingon si Lebron Ramos, wow. Hoy, good morning sa akong mga sipak takraw, players, mga athlete o mga volleyball ni Kuya Regan. Happy morning, ingat lang, correct. Oh, check connected by, di ba? Oh, ka na mga isog diya, wow, sa mga ukay-ukayan, di ba? Oh, na pa yung mga arte kayo, dili mo sot, dili mo sot, og ukay-ukay. Nya ang batasan murag trapo.
Oh, di ba? Uy, tinuod kaya, di ba? Kinapo, di ba? Oh. Napayuban dia. Wow. Oh, na. Oh. Nganong napayuban dia. Wow, isog kayo. Ngano man na, matingata ning uban, oh. Kanang inyong kaisog ba? Nganong naman na sa inyong ilok? Ipagawas na, ikarapon mo na sa correct. Hello, Jopel Bacania, diya sa RMN. Happy morning, thank you for watching. Esulando sa Buagan, Kagrasya. I will wipe you from the face of the earth. Sinupon tagad mo din. Di ba? Ana lang dyan na, Jopel. I love you, Jopel Bacania. Happy morning. Ingat-ingat lang, always sa RMN, di ba? Radio Marino News FM. Very much! Ano po ang joke ko? Di ba? Nadiri text, Sir Lando, ang kanang lalaki nga dugay kayo sa CR. Ang lalaki nga matagal sa CR. What? Naglaro na siya ng Angry Birds. Sigurado ba kayo? Oy, nagdoon, di ba? O, kanang lalaki nga dugay kayo sa CR. Nagdula na siya ng Angry Birds. Di ba? Usay, COC, usay, Mobile Legends. Depende sa hilig sa lalaki. Kung sa inyang duwaan. Pero ang akong gusto, no? Kanang inyong gihuna-huna karon. Wala, joke lang, happy lang. Correct. Ingot si John Julian mo. Hoy, daggan kang isog, Abinila Parehas, sila ni Tanggol. Wow. Bernard Francis Takula, hello. Nagbinyo na siya, correct. Hoy, Ginoko. Dili po ta makaingon nga isog ta, no? Dili po ta makaingon nga isog ta. Kay madlok po ta usay palido ng prayer. Wow. Ana isa kayo doon. Hoy ka na mag-lead sa kuwan. Palido sa prayer. Dali naman na. Our Father, what? Ana, lagon mami. Para dili ka ingnon nga unsa ni o hadlok ka na ka na buwi. Hello, good morning, sir. Ingo si Bernard Francis Tacola. Hello, good morning. Si King Obrero at Nadali, Nadali. Ilidan di ay gara po ni sa ibali-bali ng Ilidan, Nadali. Ay, salamat kayo sa mga friends, sa FB friends na ko. Wow, kay Friday karon, magpasalamat kita sa Ginoo, ha. Simba, dago to kanila, Santo Niño, si Mama Mary, Pilar, Bonasarino, Divine Mercy, sa kanila, managkot kita, magpasalamat kita sa tanan ato mga devotees, mga devotos, ato mga devoto na mag-ampo jud ta. Aray, nanginit akong ulo. Basta maghiskot ko Ginoo ba. Mao siguro ning mga kalbo, no, layo sa Ginoo kay ala sige naman, joke lang. Joke lang. Diba? Nasa manang alugay ng oko. Very much! Oy, ko na. Ay, Mabitaw, nagdamgo, siguro, uy, dugay pa, nagdamgo, siguro, dugay kong damgo, gano'n to, di ka? Namatay daw ko, akong damgo ba, yato ko na San Pedro, pagano, so pa yun, uy, isang alam ni mo, Rolando Doblado, San Pedro, ay, balik sa kalibutan, kay palahubog kagang dako, di naman pala, di ka pwede kay hubog man karon, di ka pwede mo surahon. Balik sa dito, barcode ka ba? Tagay sa dito. Hoy, mga palahubog.
mabuang juga ni. Oh. Oy, Lord, patawad do. I love pasaluwa ko, Lord, ha. Hello, si Amalia Lagdamat Naison. Sir, watching you now, sir. Pa-shout out. Ni Jolly. Maskin usahay, corny. Sige lang, sir. Paminsyo sa 14th Street, Lane 2. Satcom Village. So, God bless. Thanks. Salamat, sir. Mua-mua, awu-awu, ingon sikuan. Amala, So, shout out sa Jolly. Maskin usahay, corny. Balag corny, basta horny. Ay, kilig. Balag mais, basta ang gugma tamis. Ang ngisi tamis ka do. Hello, good morning, Sir Lalo. Si Ken Kalamba. Kuyawan, napapiyatan niya. Wow, kay Friday karon. Oy, pagkalito kayo, it's Friday. La meeting sudano kay fried rice, fried ano siya. Wow. Pagka-grabe jog kaayo, ingat-ingat lang. Kaya andaman dyan mo ni Uncle Ruben karon. Okay, hello, good morning dia sa Infinity Salon and Barber Shop. Happy morning. Enzo Milano, John, Teddy, Jimar, Uncle Modi, Uncle Richie, og si Dimboy wa sa Infinity Salon Barber Shop. Nadyon sila diha, pagkapi-happy na dyan. Kay Friday karon, sige. Uncle Ruben ito ng Ilamba. Hello, Mother Asay, Jawarday, good morning. Mami, dala po, dala minapaw. Salamat po kayo. Siyempre, diba, itong mga, wow, na akong amigo, hello! Si Dr. Creselin Chor. Yes, sir! Diba, siya ang, the best na nga kuhan kay Women's Month, diba na siya, siyempre, the beautiful Cheeky Kabil, wow! Happy morning. Nabisita ko diri. Maningil mo? Joke lang. Hello, good morning. Good morning si John Giliapiolo. Di ka dawaton kay malugi ang negosyo ni San Miguel, sir. Kay wanay palahubog sa GSMST. Uy, kalit sinis ko ano. John Piolo Giliap. Happy morning lang, Jodo, di ba? Halagyan naman dyan may Uncle Ruben. Ingat-ingat lang. Hello, good morning, may buntag. Jury Palome, Dick Sebastian, Julad, Jury Alpiar, si Dondon, si Joman. Happy morning ka na to. Mami Umajo, family. Dina Alian, good morning. Ingat lang, happy morning ka. Sa ito mga gwardiya, edit by Friendship Muqtadir. Si Joseph, ang atuan sa swimming pool. Happy morning, Jog ka na itong kanay ito. Siyempre ito mga soke, ako masunod sa Star Barbara, diya sa may, Divisoria, sa Santa Catalina. Happy morning. Manangari Hondo, Mariki. Happy morning. Dia sa Lostre. Happy morning ka na to dia. Unit, inang kado lang. Okay, labi na. Especially, good morning. Dia sa Ward 9. Good morning. Kilig. Ako lang. Hoy, dia sa Ward 9. Good morning. Ako lang sure ba kung nakagawas majug ko. Hoy, joke lang! Doon na mabuang ko mayuhat na sa Ang simple, hello, good morning, may buntag. Kung fully charge lang radyo. O diya sa EI's Carinderia, diya sa may Southern City Colleges, pero joke lang. Kung naminaw sila, good morning, may buntag. Kutsawan, di ba? Sige, dapat mo, alam ko ito ng ilambay po na love you, pagpagganagalan. Siya kita ko mga anak, share by ko Diyos, ay siya tantan, si Bella. Hello, Kuya Darwin, ito Balma Tumanda, Bisang Presta, Atibit Parilla, happy morning lang. O Kyler KK, si Cedric Maflor, Cedro Nel. Wow, diba, si Cristel, happy morning. Ingat-ingat lang, joke ko. Ala, siya gitno, pagpagganagalan. Regine. Mindanao, Sahara, Mindanao. 106.7 Marina News FM. Sisid na. Manda. Oy, diba? Ayaw sig loya dia. Ayaw sig loya dia. Friday na. Magkapahuay na kaugma. Wow, happy lang. Mga hardworking.
Jowan, di ba? Oh, correct. Happy lang. Wait out, talawa, oh. Mabitang mga eskwela, no, importante yun ang papel, oh, di ba? O mga estudyante, ha, ay diyo makalimot pala, o papel, anda ba na o papel? Tinuod yun na ang papel, oh. Oh, kay pag wala kang papel, ginoo ko mabuang ko bayot, di ba? Oh. Pag wala kay papel, wa po kay masulatan. Oh, wa kay masulatan og quiz, di ba? Oh. Pag wala kay masulatan og quiz, quiz, oh, syempre, oh, ma-zero jud ka, di ba? Oh. Pag ma-zero ka, syempre, bagsak ka sa grado, di ba? Oh. Pag magmong ka sa grado, wala kay diploma. Oh, di ba tinuod kayan, oh. Pag wala kay diploma, syempre, dili ka graduate, di ba? Oh. Pag di ka graduate, oh, siyempre, oh, wala kay trabaho, di ba? Oh. Pag wala kay trabaho, di mapobre ka, wala kayo. Oh. Pag pobre ka, di wala po kay syuta, di ba? Pag wala kay syuta, sayo ka nang magsisigaw ka, o magalit ang pamilya mo, di ba? Oh, pag nasukoy mo pamilya, palayason ka, di ba? O pag ipalayas yung pamilya, oh, mapobre ka, pulubi ka, oh. Kidnapon pa siya ka, di ba? Oh, pag kinidnap ka, pahirapan ka, di ba? Pag pinaghirapan ka, siyempre, magkasakit ka, di ba? Magkasakit ka, papatayin ka na, di ba? Kaya ingatan mo ang papel. Importante ng papel, ha? Okay, papel, bantay-bantay lang, joke ka. Correct ka na sa... Okay ba na kay Friday karon, o di ba? O tinuod na no. Kung mag-study ka, o siyempre mag-study ka, magkapasar jud ka, di ba? O magkapasar ka, o di ba? O magkapasar ka, o siyempre malipay jud ka, o di ba? Kung malipay ka, o siyempre na dyan ay kaon, ikaw na high blood ka, hindi ka high blood mo, mamatay jud ka, so ayaw na lang pag-study. Oh, diba, nanato ka pa. Late ang reaction. Malagi na yung magkakuha ka ng, late kang reaction, no? Di ka magkakuha ka ng mga tao nga. Manang ka mo ba? Kanang mausahay ba? Kanang ayaw mo pag-joke-joke sa taong walay sense of humor. Kanang ay, Kuya Juan, no? Di ba? Sige na buwi, oh. So, natong kapalaran, karong adlaw. A few moments later. Oh, correct. Happy lang. Di ba? So, Pantay ka, tol. So, when you study, you will pass. So when you study, you will pass. If you will pass, you will graduate. If you graduate, siyempre, trabaho. If you have work, siyempre, you will be happy. If you will be happy, siyempre, you will eat mo. Hoy, Aris! Pali, ayan na sa, correct, happy lang, Kaya ka mag-isa-isa na, Napay uban dire, wapag ni katulog, ginoo ko, wapag ni katulog, Sir Lando, buntag naman sad. Hoy, Aris! Hoy, Aris, magka-experience ka mga ups and downs ka ng Aris, no? Di ba, usap na basta, ayaw ka desperado ka ng adlaw, bataw-taw ka. Ay po ka lang matutulad ka kinabuhi ko with the people you trust and they will know how to help you. Kanana. Huwag lang mga kung problema, ato ka sa imong mga amigo-amiga, kay mutabang sila kanimo, ha? So, alam ka desperado ka ng adlaw, Aris, sa imong relasyon karon. Hoy, ginaw ka na yung mga-conflicts ka ng adlaw, Aris, sa imong relasyon. Someone else in the way karon. So, if you think you can work things out, speak clearly lang so that there will be no grudges. Walay mga usap na magkakulian, usap na mga kuanda, mahitabo. Manay pila kanindot yung kaayo. Para sa imong karirag sa mo karon. Ayaw itugot nga may na mag-control ni mo karong adlaw sa imong trabahoan. No? Don't let others control you. Di ba? So you'll make some investment karon, modify sa imong reality. Wow. So avoid lang sa mga legal complications or doubts sa mga pagduda para walay problema sa imong career mo karon. So sa imong kayuhan karon. So increase the number of friends karon nimo karon, Aris, no? Ang acquaintances you have. You'll have work in your favor. Pabor ka nimo karong adlaw. So you'll make new contacts at work. So be patient na lang jud ka. Paubong ka. Pa-admit daw
Be patient man, Ginoo ko mabuang ko bayot. Hoy Taurus, importante nga, you have to think twice before you open your mouth. But chismis, Ginoo ko mabuang ko bayot. Remember, saying the right words at the right time is very important. Oh, wow. Para sa imong gumakaron. Gusto mo control, you want to control everything karon so badly, so you only bring trouble kanong adlaw sa imong relasyon. So trouble, so wala na mag-LBM ha, nag-trouble. Wow. So doubts will only cause problems. Kung pagduda ka naman, magkahatag problema ni mo kanong adlaw sa gugma. Para sa imong kalagdam, it is time to head for new horizons karon. So a professional change karon could be a great opportunity for you to grow. Wow, bungga. Para sa imong kayuhan karon, you need to think of new activities karon to have fun. Wow, bungga. So enjoy life lang. So don't make any excuses when eating. O, avoid po sa pagkaon na, patay-patay lang ka. Kaya ginawa ko, Gemini, it is time for evaluation and self-examination karon, Gemini. So after nimo mag-analyze gakang, rayan gakang, susko, carefully your actions in the past, may bala na mo for sure nga what path you should follow. Oh, wow, bungga. Para sa imong gugma karon. Oh, sexually karon, ikaw no, nag-enjoy ka being very passionate sa imong encounters karong adlaw, Gemini. So may naut mo nga let your imagination karon run high. Og dare to some new and pleasant experiences lang. Wow, bungga. Para sa imong character naman karon, ang imong adlaw karon will get better when you see in the desk na ay mga sulat karon nga you have been waiting for so long. Wow, bungga. Uso pa din ang masusulat. Tulong at thanks naman ko ng kabuang kabayot. Hala, Ginoo ko. Ay, siyempre, bitaw na sa imong email ha, sa imong kuhana, na mga sulat ya, basahan na diya. Para nindot kayo ang imong kuhan. Wow, bongga. Para sa imong kayo, ano mo karon? Don't take unnecessary rest karon or there could be some very annoying falls or sprain karon. Bata-bata sa imong lawas ha. So move around carefully lang. Hinahinay laglag ka. Ingat-ingat lang paglakaw kayo. Mag-sprain na ka. Na. Lakaw. Mag-inom pala bataon niya. Magkiang-kiang ka. Ingara ka. Oy, Cancer. You have a little free time karon sa magalingon. So enjoy this day. Wow, bongga. So sa imong magkaroon, the need to improve your quality of life karon is affecting your relationship karon allowance, Cancer. So try lang to communicate with your partner and offer support lang sa problema. Para sa imong career karon. So make the most of this day. Make the most of it. Labat imong manon imong trabaho karon. Stop putting off your responsibilities lang. Para wala kay trabaho ugma kay magsusuroy ta. Walay problema. Para sa imong kayuhan karon, Cancer, only grumbling about the situation karon you experience in life, dili na won't make you get over them. Dili na di mahimo ha. So importante is you do as much as you can to move past these situations para walay problema. So mauna nga itong president ng si Alistar Jimenez unang set na mapasmo ka naman silang unang nito. Ang grupo nga nito, mabuang kubayot na sa kinabuhi. Oy. Ginoo ko, magdugay ka ng mata ni Kagwa, ng absent ni Di ba, Kinsay di katulog diya, kay sumbago na kong mahal. Wala, joke lang, happy lang, Oy, tinood na siya. Tinood niya siya nga istorya. Happy lang, joke ko rin. Ingat-ingat lang, Ala, ang Roberto na ilang may lalabyo, ha? Kay apit na, alas, 10.80 naman, mabuang ko bayot. Ala, syagit na, syay ko, Diyos, ay, Tantan Bella, Regine! Wow, ang galing. 106.7 Marina News FM. Sisid na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Okay, have a blessed morning, Sir Lando. Good morning, Lando Bisa. Good morning to my sister Raquel Piney and her daughter si May and Nonoy Frisas. Welcome back home. Thank you, Lando Bisaya. More power, more blessings. Marinos FM. God bless ingon si Ma'am Jodette Seras Bueno. Wow, salamat. Ma'am Sera Bueno. Diba? Happy morning lang, Jod.
Dugayas kamang, oy, wala tayo kwarta, oy. Easy. Oh, maragapit-apit yung election, no? Kapit ang election kay... Namang ko tayo masugatan, God, nga mo kalitag ngisi. Kawayawan, happy-happy lang, di ba? Oh. Pero bili po ko ning uba, no? Bili po ko ni bisa nakasuyop na mulaban gyapon ni Tatay Digong. Hoy, joke Ayaw lang. kung hadlok-hadlok ka, kay tilukwang tamo direct. Kudyawan, di ba na, oh. Nakaibalo ba ka unsay sakit? Ha? What? Nakaibalo ka unsay sakit? Kanang naa kay trabaho pero wala kay kwarta, sakit kay na. Diba? So, itong second set sa itong panahon ka ng adlaw, happy lang. A few moments later. Shout out na ngayon sa kong mga estudyante, Bitilen, Apa, Tusi, di ba? Wow. Mga taga-Tusi, akong mga estudyante. O niya, ang akong BS Post-Harvest 1A. O, di ba? Wow, bongga. See you, o niya. Nandiyan, Pak! Wala na yun na. Ginapabuan ko bayot. Hello, good morning, my buntag. May buntag sa Hamja, Itiris to number 13 sa Santa Cruz Market. Happy morning, Uncle Wiwin, ang naminaw sa diya. O sa among soki ni Kuya Regan, ang manindag isda. Happy morning lang. O, diba? Ang isda Kuya Regan, niya. Oy, Leo. O, diba? Si Leo. Oy, Leo, kanang Leo, you will feel nga mo na overwhelmed kanong adlaw, Leo. Nasa mga events kinanay mo, you go through kanong adlaw. So, don't let these situations affect too much. Wabong ka man ka. Para sa imong gumasin mong gumagal, Leo, no? It is a good day ni mo ka na para imong ma-evaluate ka, Leo. Consider imong attitude sa imong relationship kanong adlaw. So, make the most of this opportunity. Make the most of it lang. Para wala problema. Para sa imong career na mo karon. Don't give in sa mga pressure karon, labi na sa mga competitive working environment kanong adlaw, Leo. But ikaw, be strong. Be strong to the attitudes of your workmates lang. Mga ba? Bongga man. Para sa imong kayo, alam mo, there is nothing simple karon in showing yourself as a sensitive person karon adlaw. Can affect sa imong gibati, Leo. So don't be afraid of being demonstrative karon with your loved ones. Wow, no, di ba? Wala, magkuanday karon. Magwelga ka kay mag-demonstrative man, demons. Okay, angel pa na, angel tative. Karon, demon. Pagka na ganoon, naglawlakaw, naginoon ko. Init pang panahon, na pa yung mga demonyo, galakaw, ginong init to kayo, ginong kubuang kubayot. Virgo! Hoy, ikaw, Virgo, you never take advice, Virgo. Kaya ka, arrogante kay ka, you're so arrogant karon and bold karon. What? But it's your insubordination that will make you hit your head against the wall. But naman tayo lang ka kaning bagay, ulo, ba't na ka? Para sa mo magkaroon. Knowing someone wants you to be exciting for you lawa, Virgo. But remember, you are in a relationship, ha? So thankful about what you are doing. Kung na kayo uyab, na kayo sa ayaw daw, ginaw kabuang kayo momento. Mabuang ko bayot. Para sa imong kayuhan, karir ka ba mo karon? After a lot of sacrifice, sa mga sacrifice kong ibuhat karon, o siyempre sa imong mga kakuyahan mo, imong hard work karon, ang imong sitwasyon karon will finally change. Wow! Yang imong gibuhat karon will make it worthwhile. Wow! So, make the most of it lang. Para sa kayo karon, be careful of what you say. So if you talk about someone behind his back, so make sure nga no one will tell him what you said. Okay. Marites na karon, So there are fights on the way kung may bawaan na bantay ng ka. Libra! You will look back karon, Libra, ang imong ma-realize ka na how much you have matured. Matured na dito. It's a short period of time, so be proud of yourself lang karon, Libra. Para sa imong gugma karon, you will make a decision karon for the future karon of this relationship karon, Libra. So think well before you make a choice. Wow, ladies' choice, mayonnaise.
Huwag kang pa-choy-choy-choy-choy na kanya madala yung bayad sa bill na. Para sa imong karir naman karon, you will tend to get into a mess karon. Medyo magkaimong ka sa imong work, pero di maayo ha. So be careful lang ka na sa tabuan. Baka ikaw magkakuha ng mga kahuga, magkasamok, mga sa mana, wabong ka. O, di maayo. Para sa imong kayo karon, Angry Birds, kanang anger, kanang fury. Di dyan na pinaka the best nga allies, labi lang maghimo kang mga desisyon kanong adlaw, Libra. Hindi kaya nga galit ako Oh my God, Jose. So keep a cool head na lang. Or else, imo na pagkabasulan, the consequences lang. Wabong ka. Hello, Scorpio. Ang imong relasyon karon dili tas may 1,000 na mga obstacles, 1,000 obstacles karon adlaw. Oh, Scorpio. So you'll be able to get around most of them. So time will make it up to you. Wabong ka. Para sa imong kagugma karon, you will assist things, pero imong relasyon karon is the only solid aspect sa imong kinabuhi. So ito be an emotionally quiet season nimo karon sa gugma. Para sa imong career ka ba nimo karon, ay batay-batay ka kay mo assume kag power karon. Mo assume kag power karon. O katong power ni Power Rangers. Oh. So confidence is good. It's a good thing. This is a good time to choose and make a decision lang. Wow, bungga. O may imihimo kang OIC karon. OIC. Is coming. Para sa imong kayang karon, Scorpio. Dapat imong ingon karon imong plano. You have to tell your plans to the people you trust. O katong matasaligan nimo karon. So put them into action lang. Mabata-bata ha, kay two heads are better than one. So ayaw dyan kapag duda, ayaw pag do not hesitate lang para walay problema. So mauna atong second set sa itong palaganong adlaw. Si Leo, si Virgo, si Scorpio, ang ikadawang set nga mapas mo. Ay, di na siya mo to. Happy lang, Jude. Correct, oo. Og syempre, ginoo ko na lagi na. Sir Lando, happy to ang eleksyon nilo kahit naman ko may sugata mo signisi bisag wala na to hagwaa mo katawa man Sir Lando. Katawa lang pud, ginoo kabuang ka ba di ba? Napoy nag-text rin Sir Lando. Wala na bay ayuda da oy, wala man koy kwarta diri. Dili na ko oy kay kato naglinya ko sa ayuda. Na turn off akong boyfriend. What? Napo din. Wala oy atong mga nanay kan atong mga anak taga-non trabaho ayo palabig do sa cellphone. O ay palabig pinanggas ng mga anak. O sa hilak sa anak, o sa iyang sa anak bata dayon. Naon, palabay o sa ino kita maginika na no. Anatay mga nanay, kanang na high blood ka sa imong na high blood ka sa batasan sa imong anak. Pero na realize nimo nga naliwat na siya nimo. Di ba? Naliwat na siya nimo kay. Ingon ana di ka sauna sa lawayon po ka. Imo tagasukan imong anak ba? Yung anak ko sa una diya. Liwat! Sa nagligwat, ginoo ko mabuang ko bayot. O dala, happy na alas 11 pagsyagit na. Pakpak ka na ganun. Regine! 106.7 Marina News FM. Sisi na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Sa pagkanindot, diba? Ginoo ko. Uy, na dahil Friday man ito, no? Uy, ginoo, kanang nanghatag daw ka, no? Kanang nagbigay ka daw, may pamain po nga, kapag nagbigay ka daw ng pera sa mga graduating students, doble ang darating na pera sa inyo.
Oh, labi mong sponsor mo og yearbook. Oh, ay tinoda. Kanang muhatag na ka ng mga kwarta sa mga graduating students. Students, dagan mga tagan para doble daw ang darating na pera sa iyo, di ba? Wow, bongga. Okay, mga graduating students ha, comment nga, mahina magka sa klase, di ka graduate, inalaman na yung mga mong teacher nga, ako nang gi-reserve sa kuan ma'am, board exam. Yeah, anak dunog eh. Ina imong maestra nga, pasensya na ka ma'am, kay hinahinay ka ro ma'am, kay akong gi-reserve sa board exam ma'am para mo pasar jud. O di ba? O nakalasot ka sa maestra. O sa maestro. O kuyawan, napiyap. Napo diri o. O tanawa o. Kanang gikuanjo nimo ba nga? O. Yung minali mong grammar mo for fun. O. O kana o di ba namadyo yun na kanang gikuan nimo ang grammar ba gimali nimo pero napoy umipal nga parang dictionary. Kutsawan. Inaasa ning sundang di katong kuan na si o. Og sabi na ang atong third set sa atong kapalaran karong adlaw ha. Unsa atong mga sudan karon sa atong mga suking ginikanan diya. Sa atong mga suking panimalay nga nagluto nagsudan nila karong Friday. O di ba? O alam na ha. O bawal ang di ba? Bawal ang karne sa Nag-Ash Wednesday. O di ba? O bawal. So, isda lang, Jod. O, di ba, Ba't yan, ha? Kaya mag-change na. Di ba? A few moments later. O, di ba, Lansa, kato nagpabadlis. Sa gusto mag-ano ka ng gusto mag-usa na, magpinitin siya, bawal ang karne. O, di ba, Ako, ginawa ko, bawal, oy. Basta ko, kaon, oy. Goto, man, kinabuhi. Manay pinaka-nindot yung kayo, di ba? O, dili ba, Sagittarius? O, di ba, kinabuhi? O, ay, wala pa di ay, pata. O, anak, Jod. O, automatic na. Hoy, kanang Sagittarius, no? Kanang mong sweetest of love. Magkay mo ni mo nga imong pagkalimtan ang imong mga responsibilidad kanang adlaw, Sagittarius. She'll be dangerously dispersed kanang daw. So, focus na kasi mga obligasyon para sa imong gugma kanang adlaw. Na yung mga contradictions karon will come to an end and you will reach the level of confidence sa imong love life karong adlaw, Sagittarius. So you'll find the balance of you were looking for, wabungga. Para sa imong karon karon, dapat imong i-boost imong abilidad karon and you will increase your income karong adlaw, Sagittarius. So be coherent lang in the treatment karon, bongko, gugo man ito daw, di ba? Coherent lang sa treatment of your bosses and make sure you do things right. Wow. Para sa imong kayo mo karon, don't get carried away sa mga prejudices karong adlaw. Surround yourself sa mga tao karon nga imong gisaligan para ma-fulfill ang imong mga deadlines. So seek workmates lang, not subordinates. Kaya nanghimo ka para walay hassle o balungos sa imong mga trabaho karon. Pas mo dun ni Sagittarius. Para sa Capricorn. Ayaw nagkag-compromise karon sa mga tao na sa palibot mo parang achieve ang imong own goals karong adlaw. So think about the problems and you could cause karong adlaw bantay-bantay na jud ka. Para sa imong love life karon, enjoying happy moments karon not always indicate nga kamong duha understand each other. So try lang na to start meaningless discussion karon, use your intelligence lang, wa bungga. Hoy ginaw ko pala sa imong karon increase ang imong persuasiveness karong adlaw, Capricorn. Kay karong adlaw is a good time to work on the things that bother you. No, not a sister but a brother. Because my brother is not a pig. He is a cow. And damage you at work lang. Gudang o kumabuang ko ba yun? Para sa imong kaya karon, changing sa imong usual clothes karon for work will help you switch off a little lang. So, in-outbound na practicing of sports karon will make your choice easier. Wow! Exercise lang po. Aquarius! Kanang pagsalig ba? Kanang confidence ang kalingon is very important na sa Aquarius, ha?
kayo will resolve some of your situation that used to be out of reach. Wow, bongga. Para sa imong gugma karon, dialogue, monologue, catalog, good communication karon, mao nay crucial karon to readjust sa imong relationship. Kanang imong genuine feelings karon will also help. Kanang imong genuine, di ba na sa sa imong career ka ba na karon, you will understand out between your workmates for your work performance, Aquarius. Ang resulta na ma-obtain mo will exceed your expectations. So, do not falter lang. No. Do not falter. So, make the most of it lang para wala problema. Para sa imo kayo karon, na yung mga possible tips karon provide no relaxation you need and deserve. Wow, bongga mag-relax. Sometimes, loneliness lets you use your reason. Bear that in your mind. Dapat, don't think of tanduay. Bear lang jud in your mind. Kujawan. Pisces! Stopping your activities karon will help you evaluate the place where you are. Wow, so don't make any big decisions lang. Nga mao na imong kabasulan after later. Sa imong gumakaron, Pisces, you will be simply happy karon. Nag-share ka sa imong sharing your life and joy with your partner. Wow, bongga man. So, inat pa na kay special dinner karon kay Regina wow makadawat kag ano kanon sa imong career ang trabaho mo karon. So you have the drive. Kung na kay sakyanan, so you have the drive. Kung wala kay sakyanan, you don't have the drive. Na kay drive karon, di ba? Wala kay drive karon. Mas lami jud ang power. You have the power. Power to the max. Power max, di ba? Og energy karon. Di ba? Kay nakatuang kag Power Max Herbal Blend Coffee Mix. So, di ba? Okay, to increase among income ko. Don't waste any more time. Be responsible for your activities lang. Para sa mo kayo karon. Being a conformist karon, natabang nimo help you grow. Want to help, di ba? Want to help you grow. Di na makatabang nimo, ha? Dapat you have to challenge your own convictions and go as far as you can to reach sa imong purpose, objective sa imong kinabuhi. Sa naman na atong kapalaga ng adlaw ato para natambal o di siya pwede gamit ang tama sa kasakit ng and transaction content to break with us. Halakaw na mo sa itong mga suki diya sa Prince Lechon Fast Food. Onay na mga kinilong nga lechon diya na mga combo. Wow, di ba? Og na po yung mga lechon packages, may mga belly packages. Wow, na po yung catering dyan ang 0936404014. Basta Prince Lechon, Tilawilon. Og siyempre Barcode Green and Restaurant. For catering, delivery functions nila ng 0903-839-975. Basta Barcode. Na po yung Barcode Green Resort. Gusto mo happy-happy dito. Wow. Skybox Coffee and sa Batchoy, happy morning. Wow, og sa Hamja, ito masuk karinderya. Hala, kauna mo diya, ala pamalit na. May mag-ampo ha, magbatay lang jud mo. Hala, kauna lang ko Ben, ato nang ilambay mo ng love yung Mother Els, sa Sudanda, kumaring Roxanne, Syagit na, Regine. Wow, ang galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. Sisid na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Okay, wow, pagkanito tayo sa mga music, magkasayaw matag-ahat, no? Magkasayaw-sayaw dito pagkalamig jud kayo. Kujawan, happy-happy lang. Siyempre. Wow. Ayaw kalimot ha. After sa kong programa, siyempre top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. The best jud, diba? Top 20 at 12, diba? O siyempre, alauna, heart to heart talk with Papa Jones. The only Papa in town. And alas 3, alas 4, kung sa atong mga inquiry about social security system, so na po Sir Nap Rabanal. Wow, pagkanito ka. Ayo! So magkalimutan ito, masalamat ito mga suki, no? Ito mga karinderya.
Unsa man ang masukit itong mga janitor, mga baggers, mga cashier. Happy lang jud ta always sa atong trabaho. Enjoy lang jud. Og syempre, drink water lang jud, 8 to 10 glasses per day. Tungod sa ato para maabuhay ato atong heat stroke. O di ba, kainit kayong panahon. Nagkalain-lain na dyan ang panahon karong alwa. Nay panahon nga watay kwarta. Natay panahon nga medyo natay kwarta, pero ang panahon, Ginoo, nakadoble. Panahon dyan, wala tayong kwarta. Nay panahon nga makainom ta, natay panahon nga kwarta, pero ang importante, happy lang dyan ta always. So, diba? So, be kind lang dyan ta. Be kind. Be kind to our shadow. Be kind to your shadow. Oh, salamat Jod sa among station manager. Why lain ang buotan kugihan matinapangon. Dr. Reynaldine Tidahay. Oh, syempre ang among broadcast technician wala in Ruben Cute Fajardo. So atong hearing kanong adlaw 462 o 643. Wow! Congratulations! Oh, goodbye na po tayo. Malamit po na ang kante sa baas kanginan. Ang tipagkatawas kawanangan. Wala sa Bisaya, the one. Very much! Wow, nito tayo, diba? Oh, sa Silando Bisaya, o sa kong programa katukman. Pero dili malabuan ang gitik-gitik pasiaw ni Landong Bisaya. Dito sa sigat. Kusong nga estasyon. Nagkanindot yun. Oh, wala ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Happy weekends, everyone. Take care always. God bless. Mwah, chup, chup, babu. Suksa, Minamanda, suksa, Mindanao, Mindanao. Sahara, Mindanao.